Hello guys! Welcome to my YouTube channel. It's Lina Gali. Ang gagawin ko ngayon ay magluluto ako ng tulya. So, yan guys. Ito kagabi, na ano ko na to, na babad ko na sa tubig. So, nilinitin ko na lang. Ayan. Ayan ang tulya. So, lilinisin ko siya bago ko siya lulutuin. So, ayan guys, lilinisin muna natin siya kasi meron siyang mga ganito. Ayan. Tatanggalin natin to para malinis. Yung iba, wala naman. So, malinis na malinis siya. Ito, kailangan tanggalin. Kailangan natin linisin maigi guys para yung buhangin niya hindi natin masama sa sabaw na yan. So yan, kung makikita nyo yung tubig malinis na, wala na siyang mga buhangin. Ngayon, maghihiwa naman ako ng mga ricado. Bawang na.
So yan guys, ngayon magigisa naman natin. Ayun siya. Mainit na, unahin ko ang luya. Ko ng konting parang may umahang. Lagyan ko ng konting asin. Konti lang. Igigisa yung kamatis. Haluin natin. Pwede na natin ilagay yung tuli. Pasensya na kayo sa gusto ko na natin igisa bago ko lagyan ng stock.
Haluin na natin. Igigisa natin. Haluin ulit natin. So yan guys, tingnan nyo mapula ang ayan. So gawa ng kamatis. Pakukuluin lang natin siya. Siyempre, buksan natin para mabilis nito. So ayan guys, kulong-kulo na siya. Ayan, nagdagdag ako ng konting sealer. Ayan ang sealer. Ayan. Para medyo maanghang yung sabaw. Nakikita nyo guys, nag-open na siya lahat. Ayan, open na yung shells. So, ibig sabihin, luto na siya. Kasi open na. Yung iba natanggal na. So, yun guys. Eto na siya. Tapos na ang ating pagluluto. Thank you for watching. And sa mga hindi pa subscribe na. Pag-click na rin ang thumbs up pag gusto niyo yung aking video. Comments below and click the bell para ma-notify kayo sa aking mga bagong videos. Thank you guys!